Naranasan nyo nang magbigay, pero hindi kayo pinagbigyan. Naranasan nyo na bang pumili, pero hindi kayo ang pinili? Acting 101 lang yun, guys. Hi everybody! Ito ay may kaugnayan sa ating susunod na video. Ito nga ang karugtong ng in-upload ko noong last, which is dun sa night market. Ito guys, panoorin yung lahat. Guys, namimilit kami ng... Ayaw pumaya. 250 lang daw. Pinipilit po namin yung kwan, tindero. Kasi ayaw nilang pagbigyan yung kwan namin, yung tawad. Ay, ito ang dami na naming pamimilihin sana. Ayan. Ayan. Pati yung menu single mo. Inilalatag yung ganon. Kano pa lang yung paladlan nga niya? Parang Ayan si kuya, nilalaglag kanyang kumot. nilalagyan. Ayan. Kuya, itid mo natin 220. Oo, kuya. Ito kuya magkano? Oo. Oh. Ay! Oh my 160. God. Magkapareho lang mo. Yes? Oh, basit lang diferensya na ko. Oh, Basit. hindi naman to isang tao. Yeah. Oh, ayan. Basit lang. Hindi na diferensya. Konti is okay. Ayan. 250. Ay, 250. Nagugula na si kuya. 220 na. Tingnan mo naman. Uncle, oh, sige 220? 250 lang. Ay, madinalata si kakayan. 250. Ano daw? Ano daw? 250 ka nulat namin. Kahit hindi naman siya doon. Ayan nga. Oh, ayan. Oh, ang dami nang napili ni Miss G. Saan yung akin? Ayan. Ah. Oh, ito kita man ni nakad ado. Dapat 50% discount di akin eh. Oo, kaya naman. Oo nga, oh my God. Sobrang dami na namin akong kumot. Oh, tapos siya pa. Oh. Ako nga, hindi naman ako bumibili ng kumot. Sabihin nyo na. Uncle, inyati decision mo, uncle. Oh, nakad ado ni Alan ni. Han, kanyada. Kanyada, manuno ka. Mano kanyada no ka, uncle? Agiti ka kasi niyo, oh. 350. 700 yan. Awan tikwanan, bawas na. Bawa? Tapos na. Mano. 380 na ito eh. Binamasa na ito. Ay, gano'n? Inyamot? Ano Ano yabot? Inyamot? Hello guys, narito tayo ngayon sa Diplomat Hotel kung saan merong pinugutan ng pinangutan ng mga pari at mga madre ang ulo during the World War II. Tara, samahan niyo kami. At dito ngayon, umaakyat kami. Yan. Samahan niyo ako. Okay, andyan yung sa taas. Ayan. Tapos, andyan yung mga kasama ko. Ewan ko kung nasa na sila. But, ako, magbablog lang ako nagbablog. Ayan. Those are the pine trees as you can see. Yan. Ayan.